Hello guys! What's up? What's up? It's me, Risa. Welcome to my channel. And if you're new to my channel, don't forget to subscribe and hit the like button. And for that, let's dive in for our video. Guys, welcome to my channel, Risa Guapa. Ang content ko ngayon is unboxing Lazada. Actually, 4 sana ito, pero isa-isa siyang pinadala, di ba? Ito yung Lazada unboxing. Yan, isa lang ang nag-deliver dito at ang unique, isa-isa talagang dineliver. So, ito yun guys, ang Lazada unboxing. Oh, di ba? Bongga. Ito yung una, guys. Ito yung sling. So, paano ba siya? So, ano siya? Parang shoulder. Ano kasi ito? Look at, guys. Oh, di ba, bongga? Yan. Matagal ko na itong gusto. So, dumating na siya. Ito ang una. Wow, super ganda. Guys, bongga talaga siya. Ano ba sale ito? 180 lang sa Lazada. Look at mo yung sa loob. O, diba? Pwede sa cellphone at lagayan ng cards. Tapos sa pangalawa naman, ito meron ding cards. Diba? Saka ito, lagyan mo ng mga coins. Saka may sling siya. Oh, diba? Simple lang, hindi ka na magdadala. Oh, diba guys? Bongga. Para siyang shoulder bag with pocket. Oh, napakaganda guys. Oh, diba bongga? Ay, gusto ko siya. Oh my gosh. At ito yung pangalawa. Ang hirap pala kasing nag-hold eh. Ako lang kasi. So, ito. Diba? Para siya. Kinuha ko talaga siya para siya yung ano talaga siya yung kasi diba maliit lang to. Maliit lang yan. So, gusto ko yung ibang dala-dala ko kasi iba na ako ngayon eh. Pag gusto ko siya oh, diba? Saka ito pack. Ang ganda guys. Park ko talaga yan silang dalawa. Oh, diba? Bonggacious. Kasi napili ko yung color black. Na may lastiko talaga. Pinili ko yung black kasi yung kahit anong susuotin ko, bagay talaga sila. Diba? Ayoko nang kasi yung dati kong bag is ito. Parang nalakihan na ako na sling. So parang mabigat na siya at parang ano ba yung donya. So yun. Kaya nag-change ako ngayon. Ito na. At saka pack na lang yung ibang gamit para comfortable, comfy lumakad. Saka next ito ay rubber shoes, Korean rubber shoes. Actually, 4 ito guys. Yung last na in-order ko sa Lazada is yung tripod, yung pang-vlog ko. Kaya yun na lang ang hinintay ko. Pero ito i-unbox ko na siya. Ihabol ko lang yun sa vlog na to. Guys, ito na. Actually, pang beses ko nang mag-order ng rubber shoes. Wow! Napakabongga! Look at, alam niyo ba magkano lang to ha? Believe it or not, it's 184. Yan, bagsak sale talaga ang Lazada. Uy, nagkabongga. Oh my gosh, nagbagsak sale talaga sila. O diba? Korean shoes, bag, and backpack. O diba, ready na? Ready for travels. O diba bongga? Thank you Lazada. So thank you for watching. God bless. Bye bye.